po, siyempre, Diamond Instant na namati mo yung magic na yun eh. So, gusto, curious po ako, ano ang inot na namati mo katong inot na pagsabak mo sa gym? Siguro si first week mo ngayon or si first month bilang baguhan, ano po si mga minati mo? Ano po, usually aram ko pong namati man ni kang gabos na nag-gym. Si first day ko, ang namati ko kadto, habo ko na magbalik ng gym. Makulugan siya sa hawak, nagabot sa point kadto na kinalinturan din ako for a week. Pero araw nga ni kang sabi ni Coach Bago na nasa sa imo na lang yan kung igugong mo. Pero for me kaya, yun ito yung pagal na worth it. Na ito yung mahihiling mo talagang resulta na ika kang maray. So, yun.